Bakit ka nagagalit? Ampay agong unget ka. Ampay agong unget ka. Why are you angry? Bakit ka nandito? Ampay adadtoy ka. Ampay adadtoy ka. Why are you here? Bakit ka aalis? Ampay pumanaw ka. Ampay pumanaw ka. Why are you leaving? Bakit mo ba ginawa ito sa akin? Ampayya nga inaramid mo kinyak atoy. Ampayya nga inaramid mo kinyak atoy. Why did you do this to me? Bakit hindi mo ako kayang iwan? Ampay madinak kaya nga panawan. Ampay madinak kaya nga panawan. Why can't you leave me? Bakit ka nag-iisa? Ampay agmay-maysa ka. Ampay agmay-maysa ka. Why are you alone? Bakit ka pumunta dito? Ampay napan ka ditoy. Ampay napan ka ditoy. Why did you come here? Bakit mo ako mahal? Ampay ay ayaten nak. Ampay ay ayaten nak. Why do you love me? Bakit sila nandito? Ampay adadtoy da. Ampay adadtoy da. Why are they here? Bakit ka malungkot? Ampay naglungkot mo. Ampay naglungkot mo. Why are you sad? Bakit mo siya tinawagan? Ampay inayabam isuna. Ampay inayabam isuna. Why did you call him? Bakit ka masaya? Ampay naragsak ka. Ampay naragsak ka. Why are you happy? Bakit ayaw mo sa akin? Ampay madim kayat kinyak. Ampay madim kayat kinyak. Why do you hate me? Bakit hindi ako makatulog? Ampay jak makaturog. Ampay jak makaturog. Why I can't sleep? Bakit ka umiiyak? Ampay agsangsangit ka. Ampay agsangsangit ka. Why are you crying? Bakit ako pupunta? Ampay nga mapanak. Ampay nga mapanak. Why should I go? Bakit hindi kita nakita? Ampay madida ka nga nakita.
Ampay madida ka nga nakita. Why I didn't see you? Bakit ka nagmamadali? Ampay nga agdardaras ka. Ampay nga agdardaras ka. Why are you in a hurry? Bakit hindi mo subukan? Ampay madim nga padasin. Ampay madim nga padasin. Why don't you try? Bakit hindi ka kumakain? Ampay madi ka nga mangmangan. Ampay madi ka nga mangmangan. Why aren't you eating? Bakit mo ako iniwan? Ampay nga pinanawan nak. Ampay nga pinanawan nak. Why did you leave me? Bakit mo ako gusto? Ampay nga kayat nak. Ampay nga kayat nak. Why do you like me?